Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang pagpapatuloy nung ating kwento na atin pong pinamagatang bisita sa baryo ng mga aswang. Nagpunta nga sa kanilang baryo si Estela upang imbitahan sila sa pista. At dahil sa nalalaman na ni Ben ang ukol sa pagkatao ni Estela at ng mag-anak nito, kung kaya nagdadalawang isip talaga siyang pumunta. Ngunit nang makita niyang nalungkot si Estela, ay sinabi na lamang niyang hindi pa siya sigurado. Kaya nang umalis yung dalaga, ay may ngiti na ito sa kanyang mga labi at muling inulit sa kanilang magkaibigan na aasahan nito ang kanilang pagdating. Isang araw, bago yung pista kanila Estela, ay pinuntahan si Ben ng kanyang kaibigan na si Nilo upang ipaalala sa kanya yung kanilang pagpunta kanila Estela. At nagulat si Nilo nang sabihin ni Ben na hindi siya makakasama dahil sa marami siyang gagawin. Pero mabigat sa loob niya na hindi masamahan ang kanyang kaibigan. At mas mabigat sa loob niya na biguin si Estela. Ang isa pang bagay na bumabagabag sa kanya ay yung alalahanin na baka mapahamak ang kanyang kaibigang si Nilo. Ayaw niyang muli pa siyang mawalan ng kaibigan. Nangangamba siyang baka matulad ito sa sinapit ng kaibigan nilang si Edmond na hindi na muling nakabalik pa sa kanilang baryo. Ngunit hindi alam ni Ben kung paano niya ipapaliwanag sa kanyang kaibigan. Kaya habang patuloy siyang kinukumbinsi ni Nilo, ay nag-iisip naman si Ben ng paraan kung paano niya sasabihin ang katotohanan sa kanyang kaibigan. Naisip niyang kailangan niya talagang ipaalam dito ang totoong dahilan kung bakit ayaw niyang magpunta. Nang makakuha na siya ng lakas ng loob at makabuelo, ay sinimulan ni Ben na magsabi kay Nilo sa pamamagitan ng isang tanong. Tinanong niya ang kaibigan kung kanya pa bang naaalala yung nangyari nang minsan silang mangaso, na kung saan ay nakakita sila ng aswang doon sa gubat. Mabilis namang sumagot ang kanyang kaibigan at sinabing oo. Natatandaan pa umano niya. Dagdag pa nito, ay sino ba naman daw ang basta nalang makakalimot sa tagpong iyon? Sabay tanong niya kay Ben ng bakit. Sinabi ni Ben na bukod doon ay wala na ba raw siyang iba pang napansin. Sandaling napaisip si Nilo at napatingala pa sa langit. Sabay harap muli sa kanya at sinabing wala. Napabuntong hininga si Ben at sinabing wala ba siyang napapansin doon sa nakita nila na aswang sa gubat at kay Estela. Muli namang napaisip ang kanyang kaibigan. Ang buong akala ni Ben ay matutukoy na ni Nilo
ang gusto niyang ipunto. Pero bigo pa rin siya nang sabihin nitong hindi niya pa rin alam kung ano ang kaugnayan ni Stella doon sa aswang na nakita nila sa gubat. Kung kaya si Ben na ang nagpaliwanag. Sinabi niya kay Nilo na malakas ang kutob niya, na yung aswang at si Stella ay iisa. Dahil sa magkahawig na magkahawig umano ang dalawa. Kung kaya tama raw ang sinabi nung apo nung manggagamot sa kanilang lugar na aswang ang mag-anak nito. Nagulat naman si Nilo sa kanyang mga narinig mula kay Ben at sinabing, "Ganun ba? Hindi ko na kasi nagawa pang tumingin doon sa aswang nang ito ay lumingon. Mabilis kong ibinaling ang ulo ko dahil sa takot. Ayokong makita ang nakakatakot niyang itsura. Kung kaya sinadya kong huwag talagang tumingin." Dahil sa sinabing iyon ni Nilo, kung kaya naunawaan na ni Ben kung bakit hindi kaagad nito matumbok ang tinutukoy niya kanina pa. Hindi naman pala nito nakitang mabuti yung mukha ng aswang. Muling nagsalita si Nilo at tinanong si Ben kung sigurado ba siya sa kanyang mga sinasabi. Sumagot naman si Ben at sinabing malakas ang hinala niyang iisang tao lamang yung aswang at si Stella. Dahil nga sa magkamukha sila. Napatanong muli si Nilo kung ano ang gagawin nila pagkat inaasahan sila ni Stella na darating. Sumagot si Ben at sinabing yun nga rin daw ang kanyang inaalaala. Iminungkahi ni Nilo na kanilang puntahan yung kilalang manggagamot sa kanilang lugar upang magtanong at magpapayo sa kung ano ang nararapat nilang gawin. Ngunit biglang napakunot ng noo, sabay napaismid si Ben. Kesa magtanong umano doon sa hambog na albularyo na iyon, ay sa kanyang tiyuhin na lamang umano sila magpunta. At sigurado namang matutulungan din sila nito. Dahil marami na rin itong mga naging karanasan pagdating sa mga aswang. Kaya ganun nga ang kanilang ginawa. Ngunit nang naandun na sila sa bahay nito at matapos na makausap, ay hindi nila nagustuhan ang mga sinabi nito sa kanila. Hindi pumabor sa kanila ang kanyang mga ipinayo. Sinabi kasi nito na dapat ay magpunta sila at huwag sumira sa kanilang naging usapan. Hindi umano magandang pag-uugali ang gayon. Mahalaga umano sa isang tao ang pagkakaroon ng matibay na prinsipyo at dignidad. Sinagot pa nga daw nilang magkaibigan ito ng patanong na kailangan ba raw talaga nilang tumupad sa usapan kahit pa alam nilang maaaring buhay nila ang maging kapalit. Mabilis itong tumugon at sinabing oo at pinayuhan sila ng kung ano ang mga dapat naman nilang gawin para maingatan ang kanilang sarili. May ibinigay pa ito sa kanilang magkaibigan at sinabing mabisang pangontra umano iyon sa aswang. Kaya labag man sa kalooban ni Ben ang gagawin, ay tinanggap na lang rin niya at pinanindigan niyon. Nung huli ay nagpasya silang magkaibigan na kailangan talaga nilang harapin pareho ang hamon na iyon sa kanilang buhay. Nang sumunod na araw,
Maaga pa lamang ay naghanda na si Ben. Kung kaya naman, bago pa magtanghali, nang puntahan siya ni Nilo sa kanila, ay agad na rin silang umalis. Nang dumating silang magkaibigan sa baryo nila Estela, ay magkahalong kaba at pagkasabik ang naramdaman ni Ben. Kaba sa kung ano ang maaaring mangyari sa kanilang magkaibigan, at pagkasabik naman na muling makita at makasama ang magandang dalaga na si Estela. Ipinagtanong-tanong nila kung saan ang bahay nila Estela. Kahit paano ay nababawasan yung kanilang pag-aalala dahil sa mga banderitas at palamuting kanilang nakikita. Ngunit nadaragdagan naman sa tuwing masusulyapan nila ang ibang mga tao na kanilang nadadaanan na masamang nakatitig sa kanila. At nararamdaman ni Ben na umiinit yung ibinigay sa kanya ng tiyuhin doon sa may gawin niyang hita. Indikasyon na aswang ang mga ito. Kaya doon pa lang sa bungad ay kanila na kaagad na patunayang pugad nga ng aswang ang kanilang sinusuong. Kaya panay ang pagkalabit kay Ben ni Nilo na nararamdaman din pala nitong umiinit yung bagay na nasa kanya. At kumikindat ito kay Ben sa tuwing may aswang silang madaraanan. At sumisenyas ito sa kanya na wag na lang kaya nilang ituloy, na umuwi na lamang daw sila. Pero pinalalakas naman ni Ben ang loob ng kanyang kaibigan at ipinapaalaala niya ang lahat ng sinabi ng kanyang tiyuhin sa kanila. Ilang mga tao pa ang kanilang nadaanang nagkakasiyahan sa gilid ng daan, na sa tuwing daraan na sila ay bigla na lamang humihinto ang mga ito at napapako ang mga paningin sa kanila. Mga tingin na alam mong punong-puno ng masamang tangka. Mga pagtitig na matatalim at pailalim. Naramdam mong puspos ng maitim na hangarin at balak. Hanggang sa matanaw na nila ang bahay nila Estela, na hindi malaman at maipaliwanag ni Ben ang kanyang tunay na nararamdaman nung mga sandaling iyon. Hindi niya alam at matiyak kung dapat ba siyang matuwa at masiyahan dahil sa makikita na niyang muli si Estela. Nang malapit na sila sa mismong bahay ng dalaga, ay nagulat pa silang magkaibigan nang makita nilang tumatakbong papalapit sa kanila si Estela at sasalubungin na sila nito. Kasama nito ang nakababatang kapatid. Nakita at naramdaman kaagad ni Ben na masayang masaya si Estela. At sinabi nitong buti naman daw at dumating na sila. Halos kalad ka rin sila nito papasok sa kanilang bakuran. At malakas na sinabing narito na sila. Kung kaya naagaw talaga ang atensyon nung halos lahat ng taong naroon, na napalingon talaga silang lahat dahil na rin sa lakas ng boses ni Estela, na para bang sila talagang magkaibigan ang inaabangan at hinihintay ng mga ito. Naglapitan ang mga taong naroon, kaya kinabahan si Ben at Nilo. Ang buong akala nila ay may gagawin ng masama ang mga ito sa kanilang magkaibigan. Yun pala
ay ipapakilala lang sila ni Stella sa mga ito. Napawang mga kamag-anakan umano nilang lahat. Bagaman nakakatuwa yung pag-istimang ginagawa nila para kina Ben at Nilo, ay hindi pa rin mawala ang pag-aalala nung dalawa. Lalo pa nga at nakikita nilang magkaibigan. Natuloy pa rin sa pagluluto ang mga ito at kita nila ang mga naglalaki ang kawa na nakasalang pa. Gayun din yung mga itak na nagkikintaban na ginagamit sa pagdadad ng karne na nakalatag sa mahabang mesa. Kaya alerto pa rin silang magkaibigan. Patuloy silang nakikiramdam at sinusunod lahat ng ibinilin sa kanila ng tiyuhin ni Ben. Medyo nababawasan lang yung kanilang pag-aalala sa tuwing kinakausap sila ni Stella at nakikita nila yung matatamis nitong ngiti. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.